Welcome back to my YouTube channel. I'm Jerome Samonte. Kung hindi pa, Welcome back guys sa MotoPed stand-up scooter. I'm Jerome Samonte. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel. I-click nyo lang po yung bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos natin. And also, thank you nga pala sa bago nating sponsors, Raven PH, sa napaganda nila pepper spray. Ayan, kung bakit pepper spray? Actually, halaga din sa ito guys for our safety. And also sa ating self-defense. So napakaliit lang na guys. Very affordable for only 289 pesos. Magkakaroon na kayo ng pepper spray by Raven. And also meron sila sa Shopee, and there's more. Makaka-discount kayo ng 45 pesos. Ita-type nyo lang yung code is RAVESAFE. Yan sa screen natin, yun yung code para maka-discount kayo ng 45 pesos. And also marami silang available na color. Itong black, itong light green, itong gray, meron din silang orange, transparent, and also pink. What are you waiting for guys? Mag-order na kayo. And sa screen natin yung Facebook page nila, ang Raven PH, and then also ang kanilang Shopee account. Ayan, yun po yung link. Hours later. Ayun guys, nagdiray sa content natin unboxing ng Cardo. Ang Cardo is sila ang pinakauna-unang gumawa sa buong mundo ng Bluetooth. Sila nag-introduce ng Bluetooth. Imagine napakatagal na nila na-develop yung Bluetooth hanggang ngayon. Mas na-improve nila. And then also itong Cardo Packtalk Duo. Ito yung napili namin dahil napakagandang review and also waterproof na siya guys. And also yung kanyang connection, yung ginagamit niyang technology is yung DMC na tinatawag. So, mas maganda kasi yung connection niya, hindi nagpuputol-putol, hindi nagkakaroon ng interruption. Yun yung kinagandahan niya. Tara, samahan niyo ako, i-unbox na natin. Let's go! A few moments later. Okay guys, dito na tayo sa ating unboxing ng Cardo Packtalk Duo. So, ito kahapon lang natin nabili natin guys, no? Papakita na natin yung box. And then, ayan, napakagandang box niya guys. Alam mo yung premium pagkakagawa. Ito yung mga features na meron siya, no? Dynamic mesh communication, natural voice operation. Ito yung guys, voice command ng Cardo. And then IP67 waterproof. Yun. Isa ito sa magandang natin. All-weather siya, no? And then also 1 mile or 1.6 kilometer range. Pakalayo nun, guys. Itatry din natin yung connect natin sa helmet natin tsaka sa isang pang helmet kung gaano nga kalayo. And then yung universal connectivity yan. Sabi sa mga nakita kong review, pwede siya i-connect sa other Bluetooth headset na communication device din. Tapos simple to use. And then 13 hours talk time. Yun. Napakatagal ng 13 hours, no? Ganun kahaba yung pwede nyo magamit. Up to 15 riders ang pwede i-connect. Meron siyang radio. And then MP3. Yung MP3 niya guys, dun sa cellphone niya i-connect. And then yun, GPS times 2. May mga ganun pa siya. And then also JBL speaker yung ginamit dito guys. Pakaganda. Alam niyo naman natin ang JBL na yung quality, ibang level. So yan. Tatry na natin i-open guys. Yun. Napakakapal ng box. And then open natin. Wow. Yan o. Kita nyo guys. Meron siyang talagang pang motorcycle talaga siya. And then ito na yung Cardo natin guys. So, naka-plastic pa, bagong-bago. Actually wala naman lumabas na fake nito guys, no? Kaya madali nyo maano kung original dahil wala naman siyang fake. Tigisa kami ng father ko actually. And then ito may logo siya ng Cardo. Tapos ito yung sinasabi nilang itong dial button is pang volume. So later on titingnan natin, explore pa natin kung paano siya ginagamit. So this is the first time din natin makatry ng Cardo. Simple naman pag open nito guys. Ito, ilalong press nyo lang tong call and then play button para mag-on siya. Umilaw na siya. So yan, nag-green na siya. Kahanap na siya ng pairing. Tatry na natin later na kung paano siya i-connect phone. So off muna natin. Yan, mag-red siya to off. Meron siyang guys, yung antenna. Ito rin nagustuhan ko yung antenna. Yan. May mga napanood kami na video na bali yung antenna. Ingat lang din sa pag-angat, sa pagbaba. Meron siyang sticker, safety, compliance, and warranty. User manual. Dalawa yung user manual niya guys. Actually, tatlo.
ibang language. So, ito yung English, ito yung Japanese, ito hindi natin alam po ng language. Meron din siyang another brochure, installation, kung paano pag-install doon sa helmet. May kita nyo rin dito. Ito yung mga accessories na meron siya. Ito yung in-adhesive doon sa helmet, kung ayaw nyo nung kiniklip doon sa loob ng helmet. So, ito yung ginagamit. Double adhesive. Ito yung microphone. Ito yung velcro. Just in case na hindi pa built-in yung helmet nyo ng walang velcro. Then meron pa siyang alcohol prepad. And then may extra pa siyang square type naman. So yung alcohol, yung pampunas nyo muna bago idikit dun sa helmet. To make sure na madikit. Ito guys, yung JBL speaker. Yung wire niya guys, napakaganda na. Premium na premium. And then, audio jack, yung standard na pang cellphone. Yung docking bay, ang Cardo. Easy to clip lang siya. And then, ito yung pinaka-jack. Iko-connect na JBL speaker. So, pwede naman siya dito sa loob. And then, iko-connect nyo dito. Mas malinis siya tingnan. Very easy to use guys na pagko-connect sa mounting niya. Ito lang. And then, push. Yan. Secured na yung Cardo. I-release nyo. Ipo-push down nyo lang siya. And then, yan. Okay na siya. And then, ito yung charging port niya, guys. Ito, may kasama naman siyang charger cable. And then, para sa mga half face, usually, full face kami, kaya hindi na namin magamit to. Okay na, guys, itatry naman natin i-connect itong Cardo sa ating phone. Open natin Bluetooth. And then, open natin itong Cardo. So, check natin yung Bluetooth. Since nakakonect na tayo, guys, no? Na-try natin kahapon. Itong Packtalk bulb is connected na siya dito. So, nag-download tayo ng apps. Since iOS to, nabasa nyo yung Pack bulb. And then, 50% yung battery niya. Hindi pa natin siya actually na-charge. Tapos, FM radio. Ayan. Later on, try natin. Wala pa tayong speaker. Magpe-play yan sa MP3 file. And then, phone, intercom, kung sino yung gusto mong iset, kung sino yung mga gusto mong rider na kasama. 1 hour later. So, yun guys, na-install na natin yung Cardo natin dito sa AGB helmet natin. Ayun guys, ang ginamit ko dito yung double adhesive mounting. Actually, yung laging ginagamit ko dahil mas napapesto natin ng maganda yung ating comset. Kung ano man yung angle, kung saan mo ipapesto, pwede dito, dito. Unlike kasi nung sa mounting, ng clamp is nandito lang siya lagi sa gilid. Dito natin piniwesto. And then, ayan guys, itatry na natin yung voice command. Ayan, naka-connected na siya sa phone, dito sa ating intercom. Magta-try tayo guys na voice command. Ito yung napakaganda sa kanya. Tatakpan muna natin to para mas kulob, mas marinig na maayos. Hey Cardo, music on. Hey Cardo, volume up. Hey Cardo, volume up. Hey Cardo, volume down. Hey Cardo, music off. So yun guys, no? Pwede na siya mga radio. I-check natin yung radio. Hey Cardo, radio on. Hey Cardo, radio off. So yun guys. So nakita nyo guys kung gaano kaganda. Then also pag narinig nyo mismo sa mismong helmet yung JBL speaker, grabe napakaganda, para kayo naka-headset. Imagine, medyo hindi pa siya ganun katulad ng headset or headphone na talagang saradong-sarado sa pinakatenga natin. Pero grabe yung tunog guys. Buong buo, crystal clear. Siyang antena dito sa gilid. Pwede yung iangat para mas malakas yung signal. Kung mayroon pa kayong suggestion, comment lang kayo. Please subscribe to my YouTube channel. Sana ma-meet ko yung ibang Stand Up Scooter members. Ayan, mabibigyan ko yun ng stickers. And then, stay safe, ride safe, God bless. Ayan guys, let's go!